Welcome to my channel, Batang Hamog the way to. So ngayon guys, mag-unboxing ako ng aking biniling ring light sa noon. So ayan, binubuksan ko na siya. Medyo nahirapan lang ako magbukas. Dahil yung plastic niya guys, sobrang kapit na halos ayaw bumitaw. Mega love shoutout nga pala sa aking background music na si Engineer Ailo. No, I'm not perfect, but I hope you see my part. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I do the best. Binili ko siya sa noon guys, in-order ko siya sa noon na mura lang, naka-promo offer kasi siya. Mga 50 plus siya, kasama na yung delivery charge. So guys, hindi ko siya ina-expect na ganito siya. Hindi ko ina-expect na medyo malaki siya. Kasi akala ko mababa lang talaga. Medyo nahirapan ako sa pag-open kasi sobrang mapurol pala yung ginamit kong scissor. Kaya ayan, pinalitan ko siya. Love me, I'm a world, somebody. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. It's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I do the best. Somebody who can love me at my best. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I do the best. Now, what else can? Let me show you. So ayan, na-open ko na din siya finally. Ito na yung ring full light. I'll be right here, baby. You know it's sink or swim. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. Manipis lang yung ilaw niya, guys. And then mamaya i-try natin kung gaano kalakas yung kanyang ilaw. Ito yung tripod niya na sobrang haba pala. And for you, boy, I swear I do the best. So ayan yung tripod niya. Ang connector niya is USB na kailangan mo siya i-connect sa laptop. Yung pinakang ring light. Ayan na yung pinakang ring light niya, guys. As you can see, medyo mataas. At, pero okay na din siya. Mamaya i-try natin pailawin. Bagay yan sa mga sa mga mahilig mag-TikTok. And for you, boy, I swear I do the best. So ayan guys, as you can see, tinry na natin ang kanyang ilaw. Ayan, medyo okay naman yung ilaw niya, maliwanag. Pero hindi talaga siya pwede hindi ko siya magamit sa live streaming ko kasi sobrang taas. So ginawa ko na lang, the last time na nag-live ako, hiniga ko siya sa higaan ko. Para at least nailawan ako, diba? Medyo okay naman siya, okay naman, maganda. So ayan guys, this is it, Pansit. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe Batang Hamog Dubai TV, and pakiclick na rin yung bell button para ma-notify kayo sa mga bagong video na i-upload ko.
Let me hold And that's your all. Thank you for watching. I can Bye!